Kayo, kayo nag-wheeler dito. Kumikita po kayo, mga magkano? Pag $2 lang, tatlo, maghapon. Pwede na po, pang bili ng bigas, no? Oo, kung ano lang, pwede na. Pero kulang kung tutusin. Babat pasero po, isa lang yan sa kanyo. Dalawa. Magkano po ang bayad nila? Lang, 20, 25, ganyan. Saan po sila sasakay nyo? Sa Pauwi po. Oo, pauwi. Meron papunta, meron pauwi. Papunta rito, papunta. Dito po yung